Hey, what's up guys? So ngayon, tetest na natin tong Cyclonus race spec natin. So tetest natin yung with noise nito. Punta tayo dito sa bypass para matest tong with noise nito. Tara, let's go! So yeah, test natin tong with noise nitong Cyclonus race spec. 50, 60, 70, 80, 90, wala naman makikinig mga halos na 100. Minimal lang naman yung noise, minimal lang naman, hindi naman sobrang lakas. 90, kaya 100. 100, 101, 102. Medyo may with noise. 90. Makikinig mo na yung with noise ng 90. Pero di siya malakas hindi siya malakas na hangin talaga. Makikinig nyo sa audio. Kung makikinig nyo sa audio kung malakas ba talaga. Parang hindi naman. So yun guys, yan natasan natin itong ating race spec Chronos. Yan sa 90 pataas natakbo, doon na mag-start yung paglakas ng wind noise. Pero other than that, kayang-kaya naman, bearable naman yung wind noise na makikinig nyo. So yun lang. So sa nagtatanong, ano nasagot ko, and drive safe, peace, let's go.